Magandang umaga po sa inyong lahat, sa anumang dako ng daigdig kayo naroon sa sandaling ito. Ano man ang inyong pinagkakaabalahan, ay inaanyayahan ko po kayong tumigil sa mandali at samahan ako sa isa na namang pagbubulay sa mga salita ng ating Diyos. Napakahalaga ng salita ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. Iniingatan nito ang ating buhay laban sa mga balinghakbang na maari makasira ng ating buhay ng panghabang panahon. Sinabi ni David sa mga awit na ang salita ng Diyos ang tanglaw at kanyang patnubay sa landas na kanyang daraanan at liwanag na tumatanglaw. Sa panahong ito ng pandemic, ang magkaroon ng tiyak nagabay galing sa salita ng Diyos ay isang walang katulad at walang kasing galing na sandata na ati sa ating makabuluhang paglalakbay sa buhay araw-araw. Kahapon po ay natapos natin ang ating pagbubulay sa ikalawang sulat sa mga taga Tesalonika at nadama natin ang ang pagmamahal ng isang manggagawa kagaya ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya. Nabigyan tayo ng aral, nabigyan tayo ng halimbawa, at nabigyan tayo ng pag-asa sa mga salita ng Diyos na Kanyang uh, naipahayag sa pamamagitan niya. At yigit uh, sa lahat ng karunungan kung paano pangunahan ang Iglesia na katawan ng ating Panginoong Kristo. Ngayon pong umaga ay magpapasimula tayo sa isa na namang aklat sa Bagong Tipan. At ito ay ang isa sa pinakamahalagang aklat sa Bagong Tipan, ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Efeso. Napakahalaga po ng sulat na ito na sinulat ni Apostol Pablo samantalang siya ay nakabilanggo sa Roma. Mga Anwin napot isang taon na nakalipas matapos isilang ang ating Panginoong Heso Kristo. Ang sulat sa Efeso, ang isa sa apat na mga sulat na ginawa ni Apostol Pablo samantalang siya ay nakabilanggo dahilan sa kanyang pangaral ng mga salita ng Diyos o ang banal na Ebanghelyo. Ang siyudad ng Efeso ay isang mahalagang lungsod na dati ay pinamumunuan ng mga Grekong mga leaders. Ngunit sa panahong si Pablo ay sumulat ng sulat na ito, ito po ay pinangunahan ng mga punong Romano. Ang siyudad ng Efeso ang tinatawag na capital ng Roman region na Asia. Ito po ay malapit sa tabing dagat kaya napaka-busy ng kanyang uh, pier, ng kanyang port. At siya ay sentro ng komersyo. At hindi lamang ng komersyo, kundi ng mga religious activities. Nasa kanya ang templo ni ni Diana o ni Artemis sa Segrego, na naging source din ng hanap buhay para sa mga manglililok, yung mga uh, gumagawa ng mga maliliit na mga ribulto na ibinebenta. Kaya nakasentro dito ang negosyo. Dumating si Apostol Pablo sa lugar na ito at nangaral at naging napaka lakas ng gawa ng Espiritu sa lugar na ito na pwede niyo pong mabasa sa gawa kapitulo 19 yung kabuan ng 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 ulat, kung paano dumating ang Ebanghelyo sa Efeso at kung paano pinagpala ng Diyos ang pangaral ni Apostol Pablo. Nagkaroon ng napakalaking uh, uh, impact ang salita ng Diyos sa buhay ng mga tag-efeso, ang patunay na sila'y nagsipagsisi sa kasalanan at gagaya sa ibang mga mga siyudad ay tumalikod sila sa pagsamba sa mga diyos-diyosan at maging sa ibang mga gawa ng mahika na kanilang kinagisnan upang maglingkod sa buhay sa tunay at buhay na Diyos. Dahilan dito na na-damage ng pangangaral ng ebanghelyo ang pinakamalaking trade ng religious items sa siyudad na ito, ano pat nagkaroon ng malaking kaguluhan dahil sinisisi nila si Pablo sa kanyang pangaral. At um, bunga nito, ang si Pablo ay kinakailangan umalis ng Efeso pagkatapos ng mga tatlong taon ng pananatili, pagtuturo at pangalaga sa mga naging mananampalataya ang kanyang, siya, ang kanyang tagal ng pagtuturo ay mababasa po ninyo sa Gawa Kapitulo 20 talatang 31. Sa kabuuan ng Kapitulo 20 ng mga Gawa ay sinalaysay ni Apostol Pablo kung paano siya naglingkod at nagbigay halimbawa sa mga mana ng palataya sa Efeso. Kaya yeah, dahil ito ay sentrong siyudad, ang ibig sabihin mabilis na lumalaganap sa region ng Asia ang salita ng Diyos dahilan sa dala ito ng mga tao na nagbabalita kung ano ang nagaganap. Kagaya ng ang may pitong nangangahas na magpalayas sa demonyo sa pamagitan ng Panginoong Heso Kristo, pangalan. Ngunit hindi naman sila talaga mga alagad ng Panginoon, gumagaya lang sila at sila'y nilip, nilipatan ng demonyo at naging kahiyahiya. At ang ganitong mga pangyayari ay lalong nagpalakas ng pag paghanga at pagtitiwala ng mga tao sa kapangyarihan ng Diyos na ipinangaral at kinikilala at ipinapangaral ni Apostol Pablo. Sisimulan po natin ang ating pagbubulay na kagaya ng dati ay hindi po natin masyadong sinisistematize we go verse by verse sa ating pagbasa at uh, pagbibigay ng mga insights na pwedeng inilalagay ng Panginoon sa sa puso natin samantalang tinitingnan natin ang mga talata. Hindi naman ibig sabihin na exhaustive na exhaustive, uh, pero malaking tuntungan ng pag-aaral ang mga insights na pwede nating magawa sa tuwing umaga ng ating pagbubulay. At inaasahan ko po na pagkatapos ng ating pagbubulay, kayo ay magkakaroon ng mga pagbabalik uh, bulay, balik-aral, upang yung mga bagay na maaaring hindi natin nakita o hindi ko nakita at ibulong o sabihin ng Panginoon sa inyo ay inyong matuklasan para sa inyong ikalalakas at ikatitibay ng inyong pananampalataya sa ating Panginoong sa Kristo, sa Diyos Ama, sa Kabuan. Simulan po natin ang kapitulong ito at uh, marahil tayo po i-aabot hanggang talatang limang ngayong umaga at ipagpapatuloy natin bukas uh, after that. So mula kay Pablo, sabi ng talatang uno, tayo po ay nasa Efeso sa ka kapapasok lamang, uh, ka-tutunin lamang, Efeso kapitulo uno. Mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus ayon sa kalooban ng Diyos. Para sa mga hinirang ng Diyos na nasa Efeso at tapat na sumasampalataya kay Kristo Jesus. So ang sumulat ay nagpakilala ni si Apostol Pablo. Kanyang ina-identify sa bahaging ito yung kanyang calling and authority. Alam niyo, napakahalaga na kapag tayo ay nagpapahayag ng mga dakilang bagay na meron tayong katiyakan kung hindi man ay ng sense of calling at otoridad doon sa mga salita na ating ipinapahayag. At si Pablo ay nagsasalita sa ganyang konteks. Sa pagsasabi niya na si Shai si Pablo ang apostol na kilalang nangaral sa Efeso, sa, dahil na sinulat ito, siya nga po'y nasa bilangguan na, ay kanyang hinahighlight ang kanyang calling at ang kanyang otoridad kung bakit siya nakapagpapahayag ng salita ng Diyos. Siya'y apostol na ang ibig sabihin ay merong kaloob na galing sa Diyos na magpasimula ng gawain ng Panginoon. At mula dito sa pagsimula na ito ay magsimulang makabuo ng, ng grupo na magpapalaganap ng mga salita ng Diyos sa ibang mga lugar naman at mga dako. Siya ay apostol ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang kanyang pinaglilingkuran at ang kanyang itinataas ay ang ating Panginoong Heso Kristo at ang sabi niya ito ay ayon sa kalooban ng Diyos. Ibig sabihin, hindi siya nagpresenta, hindi ito galing sa kanyang ambisyon, kundi siya ay tinawag at pinili ng Diyos upang maging tagapagpahayag sa mga hintil. Dahil ang karaniwang nagimana ng palataya po sa kanyang ministeryo, bagamat hindi lahat, mula ng araw na siya nagpasyang sumunod sa tawag ng Panginoon ay ang mga hintil o yung mga hindi hudyo. Karaniwan tinatawag ng mga pagano ng kanilang kapanahunan. O, so, hindi niya pinili ang gawain na ito. Siya tinawag ng Diyos upang maging manggagawa ng Panginoon. At tinanggap niya ang kanyang tawag galing sa Panginoon ipinapahayag din niya sa mga talatang ito yung kanyang apostolic concern. Kung kanina ating nakita yung kanyang calling in authority, kung bakit siya nakapagpapahayag ng salita ng Diyos, at kung bakit dapat natin siya pakinggan, dapat siya pakinggan ng mga tao, ngayon naman ay kanyang binabanggit yung kanyang pagmamalasakit bilang apostol, his apostolic concern sa iglesia sa talatang dalawa. Sumayin nyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Napansin nyo po marahil kaagad, nakapareho ito ng mga sulat na ating napag-aralan na sa Thessalonica na palaging itinataas niya at inaasahan ang biyaya, ang pabor na galing sa, sa Diyos at ang kapayapaan na sa Kanya rin nagmumula at sa ating Panginoong Heso Kristo. So this is typical o karaniwa na kay Pablo na Kanyang palaging itaas at bigyang uh, emphasis ang biyaya ng Diyos na nasa ating Panginoong Heso Kristo. May biyaya ang Diyos para sa tao, may biyaya para sa iyo, para sa iglesia siyempre una sa lahat, at ang biyayang ito ay nasa ating Panginoong Heso Kristo. At kagaya sa Thessalonica, kanyang concern dito sa Efeso na itong kagandahang loob na ito at ang kapayapaan na mula sa Diyos hindi galing sa ibang bagay ay managana sa mga sumasampalataya. Ito yung magpapabago at ito yung magbibigay ng tunay na kabuluhan sa buhay ng isang tao kapag yung biyaya ng Diyos at yung kapayapaang galing sa Kanya ay nananagana sa atin. Sa talatang tatlo ay bumubungad sa iyo, bubungad sa atin <clears throat> ang pagpupuri ni Apostol Pablo. Sabi niya, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapadang espiritual na nagmumula sa langit dahil sa ating pag isa kay Kristo. <coughs> atin, <alam> ako. <coughs> oh, <clears throat> punong-puno ng pagpupuri ang kanyang buhay, ang kanyang pagsulat. At lalo kang hahanga kung Naalala mo na sinabi ko kanina na kanyang sinus, na nang kanyang sinusulat ang sulat na ito siya po ay nakabilanggo. Normally ang taong nakabilanggo ay puno ng kapaitan. Wala yata kayong maririnig na nakabilanggo ngayon na nagsasaya o nagpapahayag ng pagpupuri sa Diyos dahil siya'y ay nakabilanggo o kahit na siya ay nakabilanggo. Ang kalimitang inyong maririnig ay pagrereklamo dahilan halimbawa walang kasalanan o walang ebidensya sa kanyang ginawa kung siya ay nakakulong. Gunit si Pablo, sa kabila ng talagang wala siyang kasalanan dahil hindi naman talaga krimen ang ipahayag ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus Kristo. Siya lamang talaga ay kinainggitan ng mga Hudyo. Ay punong-puno ng pagpapasalamat sa Diyos. Nagpapasalamat siya sa Diyos, Ama, at sa ating Panginoong Heso Kristo dahil sa pagkakaloob ng mga pagpapalang espiritual na nagbumula sa langit. Tinan po niyo mga kapatid, kahit na nakabilanggo, si Pablo ay aware damang-daman niya na may mga pagpapalang espiritual siyang tinatanggap mula sa langit. At ito'y dahil sa kanyang pagkipag-isang sa ating Panginoong Heso Kristo. Ano pat maganda siyang halimbawa sa atin, lalo sa kapanahong ito na mayroong pandemic, na minsan tayo napapagaya sa ibang mga hindi mana ng palataya na puro reklamo ang iyong maririnig. Reklamo sa gobyerno, reklamo kung kani-kaninong mga tao, reklamo sa buhay, at ang iba'y maari nagre pa sa Diyos. Si Apostol Pablo dahil kilala niya kung sino ang kanyang sinampalatayanan, kahit nakabilanggo, ay punong-puno ng pasasalamat sa pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit na Kanyang tinatanggap. At ngayon, Kanyang isinusulat sa mga tag-efeso at um, ginagawa niyang pampalakas loob. At Kanyang sinasabi, itong mga pagpapalang ito ay dahil sa ating pag isa sa ating Panginoong Heso Kristo ang kanyang ipinagpapasalamat ay tinatawag niyang lahat ng pagpapalang espiritual. Siguro kung bibilangin ang mga pagpapalang ito ay kailangan mong umupo, mag-meditate para maisa-isa mo kung ano talaga ang pagpapala ng Panginoon sa iyo. Halimbawa, sa iyong kinaroroonan ng ngayon, kung nasa kwarto mo ikaw, nasa iyong kama, o kung saan ka man ngayon sandaling ito at nagbubulay ng salita ng Diyos, anong mga pagpapanang espiritual ang alam mong tinatamasa mo mula sa ating Panginoon? At minsan hindi agad natin yan mababanggit, ngunit kapag nagsimula kang magbulay ng salita ng Panginoon, at iyong balikan ang nagaganap sa iyong buhay, makikita mo na hindi ka pinabayaan ng Diyos kahit na minsan ay dumadaan ka sa medyo masalimot o mahirap na bahagi ng buhay. At si Pablo ay nasa ganitong katatayuan at kanyang sinasabi, pinupuri niya ang Diyos Ama at pinasasalamatan sa lahat ng mga pagpapalang espiritual. Ngayon, ano yung katangian ng mga pagpapalang espiritual na ito? Sabi ni Pablo, ito yung mga bagay na mula sa langit. Ang ibig sabihin ay mula sa tahanan ng Ama. Kahit pa ang pagpapalang ito ay material at tinanggap mo sa kanino mang tao o kanino mang entity dito sa lupa, kapag ito ay pagpapalang galing sa Diyos, nagmula siya sa kaharian ng Panginoon at ipinadala sa iyo gamit ang kanyang mga sugo na nagdala ng pagpapala sa iyo kahit pa meron kang ambag na pagpapagod para ito'y maging iyo. Kaya nga, minsan daw ay nakapagpapatuloy tayo ng mga anghel na hindi natin alam na anghel o kaya'y ginamit ng Diyos na sugo para pagpalain tayo kahit hinmana ng palataya pa o hindi, kahit tao pa o entity na dinadaluyan ng pagpapala ng Diyos. So, ang tunay na pagpapala na sinasabi ni Pablo na dapat inaasahan ng mga mana ng na nagpapaayos ng ating buhay at nagpapagiging kagamit-gamit ng buhay natin ay mga pagpapalang galing sa langit. Ang ibig sabihin, nag-o-originate sa pagpapala at kapangyarihan ng Diyos para payamanin ka sa ganitong mga bagay para ang buhay mo ay maging kagamit-gamit sa Panginoon. Ngayon, ang mga pagpapalang ito ay hindi basta dumadaloy kanino man. Dumadaloy ang mga pagpapalang ito, sabi ng salita ng Diyos dito sa talatang tatlo, dahil sa ating paikipag-isa sa ating Panginoong Haso Kristo mahalagang ating i-underline o kaya i-highlight ang mga talatang ito na hindi naman dumudumi yung inyong Bibliyang ginagamit. Dahil ito'y nagpapakilala kung gaano kakapangyarihan na ang isang tao ay merong paikipag-isa sa ating Panginoong Heso Kristo. So sinasabi ni Apostol Pablo dito, dahil sa iyong paikipag-isa kay Kristo, dumadaloy ang pagpapalang galing sa langit sa iyo. Sumasaykel ito sa iba-ibang paraan na pinagpapala ng Diyos para makarating sa iyo mula sa spiritual na mga pagpapala hanggang sa material na pagpapala. Lahat ng ito ay mula sa Ama patungo sa iyo ngunit dahil sa ating paikipag isa sa ating Panginoong Heso Kristo. Ito ang dahilan kung bakit kahit pagpapalang material, ang sabi nga sa mga, sa mga kawikaan ay walang sabit. Hindi nagdadala ng kapahamakan ang kayamanang galing sa Diyos sapagkat dumarating siya at tinatanggap ng taong kinauukulan na galing sa Diyos. Kaya wala siyang dalang kapigatian sa tao, kundi payak at tunay na kasiyahan. Hindi siya nagpapabaliw sa tao na tumatanggap. Kasi minsan ang kayamanan, pag uh, dumating sa buhay ng ibang tao, nababaliw sila. Nasisira ang kanilang magandang ugali, uh, sumasama ang kanilang pagkitungo sa kanilang kapwa, nalalasing sila sa kapangyarihan. Ngunit ang kayamanan na galing sa Diyos ay hindi nagdadala ng ganitong klase ng, ng pangit na bahagi ng pagiging mayaman sa mundong ito. Ngayon, kung gusto ng isang tao ng ganitong klase ng kayamanan at ng pagpapalang kagayan nito, ito'y nagmumula lamang at nararanasan sa pamagitan ng pakipag-isa sa ating Panginoong Heso Kristo dito sa labas ng aming ng aming tinitirahan ay may isang gripo na padaluyan ng tubig na pandilig sa mga halaman sa paligid ng aming apartment. At kung gusto naming diligin na hindi nagihirap ng pagbuhat ng tubig mula sa ibang lugar, kailangan naming gamitin ang tubo para dumaan ang pagpapala sa para sa mga halaman. Ganun ang mga pagpapalang nais ng Diyos na dumaloy sa iyo. Mayroon lamang isang daluyan, mayroon lamang isang gripo, at may halintulad natin yan sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya napakahalaga na tayo'y mayroong tamang kaugnayan sa ating Panginoong Heso Kristo. Napakahalaga na hindi barado yung iyong tubo ng koneksyon sa ating Panginoon. Dahil ang ating Panginoong sa Kristo ang tunay na koneksyon sa lahat ng pagpapalang nagpapabuti ng ating buhay at pamumuhay dito sa lupa. Kaya nga ito yung ating ipinapangaral. Sa koneksyon ito dumadaloy ang tunay na kapayapaan sa koneksyon ito, dumadaloy ang tunay na kaligayahan. Sa koneksyon ito, dumadaloy ang ganap na pag-asa. Sa koneksyon ito, dumadaloy ang lahat ng pagpapala galing sa langit. Kumusta kapatid ang iyong koneksyon sa ating Panginoong Haso Kristo? Ako yung maasa na sa patuloy nating na pagbubulay, lalong gumaganda at sumasagana ang daloy ng pagpapala sa iyo galing sa langit. Maari hindi hindi napakaraming material, ngunit mga pagpapalang nagbibigay ng kabuluhan at kagalakan sa iyo dahil maayos, matibay ang iyong koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Isa pang ipinagpapasalamat ni Apostol Pablo ay mababasa natin sa talatang apat. At ito'y ang pagkapili bago palikhain ang sanglibutan. Sabi niya, bago palikhain ang sanglibutan ay pinili na niya tayo. So yung pagkapili sa mga sumasampalataya, ang kanyang ipinagpapasalamat. Una, ipinagpapasalamat niya yung lahat ng pagpapanang espiritual na ating tinatanggap mula sa langit dahil sa ating pag-isa kay Kristo. Ngayon, kanyang ipinagpapasalamat naman yung pagkapili sa atin ng mga mananampalataya. Ipinagpapasalamat natin ang kahangahangang pagkapiling ito dahil ang sabi, tayo'y pinili bago palikhain ang sanglibutan. Sa NIV, ang pagkasalin ay before the foundation of the world. Pinili na tayo ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi talaga tayo ang lumapit sa Diyos. Ang Diyos ang unang nagmarka sa atin para tayo kanyang tawagin at mapabilang sa bayan na kanyang nilikha. Kahapon ay sinabi ko sa inyo sa ating pagbubulay sa aklat sa ikalawang Tesalonika, na hindi ang individual ang unang kinosider ng tao, ng Diyos, kundi ang kanyang bayan na kanyang nilikha para sa kanya, at pagkatapos ay ang mga tao. Hindi tayo tinawag na nauna yung kapakanan ng isang tao, kundi ang iglesia muna, at tapos tayo na mga tao na kanyang idinagdag sa kanyang iglesia. At sa pagkapili sa atin, ito yung layunin na kanyang kanyang inihahayag sa atin, hindi man bigla ay unti-unti. Ano ba yung layunin ng kanyang pagkapili na wala pa tayo dito, hindi pa nililikha ang tao, at lalong hindi pa tayo sinisilang, naro na yung ating pangalan sa kanyang listahan para kanyang tawagin na maging kanyang anak. Sabi tayo pinili upang maging kanya upang kanyang maging kanyang bayan, upang kanyang maging pag-aari sa pamamagitan ng ating pakipag isang kay Kristo. So ito yung kanyang layon. Gusto niya na mayroong isang lahi na magpupuri sa kanya. Gusto niya na mayroong isang bayan na siya itataas. At saan mang sa mga uh, sulat, kahit sa ating dinaan ng pag-aaral sa unang Pedro, ito yung makikita natin na pinili niya tayo bilang kanyang maging bayan, maging kanyang bayan upang bigyan siya ng kapurihan. Maging kanya, kanyang pag-aari. Kaya nga ang tawag sa atin ay banal kahit na hindi tayo perfect. Dahil ang ibig sabihin ay ibinukod tayo para sa Panginoon. Para sa Diyos. Special na gamit ng Diyos. Pinili tayo para maging Kanya. Pinili din tayo para maging banal at walang kapintasan sa harapan Niya. Para tayo maging Kanyang-Kanya lamang. Sa Kanya nagilingkod para sa Kanyang karangalan. At pinili rin tayo para maging walang kapintasan. Dito sa pagiging banal at walang kapintasan, higit na kinailangan yung sakripisyo ng ating Panginoong Aso Kristo. Sapagkat sa pamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, yun ang tunay na naglinis sa atin, nagpatawad sa ating mga pagkakasala, at sa pamagitan ng kapangirih ng kanyang dugo, ay nagpaging karapat dapat sa atin sa sa Diyos na tumawag sa atin. Tayo nalinis na na-justify o napaging dapat sa harapan ng Diyos nang tayo'y sumampalataya sa Kanya. At ang lahat ng ito ay dahil sa pag-ibig ng Diyos. Dahil gusto ng Diyos na Kanyang gawin. Dahil binarapat ng Diyos na Kanyang uh, gawin sa atin. Itong pag-ibig ng Diyos ang talagang motivating na dahilan para piliin niya tayo at gawin sa atin ang nararapat para tayo yung maging karapat-dapat sa Kanyang pagkatawad. Pinili niya rin tayo bilang anak para maging anak. Ngayon ang kahulugan ng anak dito ay inampon. Ano? Pinili tayo to be adopted in his family. At muli ito ay pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Na sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo, tayo'y naging tunay na mga anak ng Diyos. Marami mga talata tayong pwedeng gamitin para ipakita ang katotohanan ito o suportahan ang talatang ito. Pero alam kong alam ng marami sa inyo kung ano yung mga talata ito. Kaya magandang balikan natin. Tayo naging anak ng Diyos dahilan sa ating pagtanggap sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero dito sa Efeso ay nakikita natin na noon pa, pa pala pinili na tayo para maging anak at ampunin, mapabilang sa kanya sa pamilya ng Diyos at maging tagapagmana ng kayamanan at karangalan ng Diyos. Kaya yung karangalang ibibigay sa ating Panginoong Heso Kristo, ganun din ang mga karangalang tatanggapin ng mga tunay na nanampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya sa ating Panginoong Heso Kristo, sa ating kaugnayan sa Kanya, nandyan ang salvation, ang kaligtasan, nandyan ang security, ang katiyakan ng pangangalaga ng Diyos sa atin. Andiyan ang kabanalan. Binabanal tayo araw-araw ng ating Panginoon. purify yung ating mga budhi na palaging nadudungisan sa ating araw-araw na pamumuhay. Dililinis tayo palagi sa pamagitan ng ating paglapit sa ating Panginoong Haso Kristo. At lahat ito ay bunga ng pagkapili sa ating ng Panginoon. Pero higit sa lahat, andiyan din yung authority na tanggapin ang Panginoon at ibahagi ang kanyang salita. Ito'y isang klase ng otoridad na dumadaloy sa lahat ng mga pinili ng Diyos. Kaya ngayong umaga, mahalagang ipagpasalamat natin ito. Kung tunay mong nakilala si sa Kristo na iyong Panginoon at tagapagligtas, yan ay mga tatak. Yan ay tatak ng pagkapili ng Panginoon na iyong tinatamasa mula pa noon hanggang na ikaw ay At ngayon, samantalang iyong ini-enjoy ang mga salita ng Panginoon. Sa ating pansamantalang pagwawakas ng pagbubulay ngayong umaga, ipagpasalamat natin sa Panginoon na bagamat talagang hindi tayo karapat-dapat, minarapat ng Diyos na tayo pag-ukulan ng pansin at ibilang sa kanya mga anak na bubuo ng bayang kanyang tinawag upang magbigay ng karangalan sa kanya. Kapatid, panalangin ko na ngayong araw na ito, ano man ang activity na pwede mong kasangkutan, na ang buhay mo, ang buhay nating lahat, ay magbigay ng karangalan sa Panginoon na tumawag sa atin bago pa manilika ang sanglibutan upang magbigay ng karangalan sa Kanya at upang Kanya rin namang bigyan ng pagpapala at mga karangalan. Dahil sa katotohanan ito ng pagpili, gusto kong maramdaman natin, gusto kong paniwalaan ninyo na ang lahat sa buhay mo, mula sa pangailangan hanggang sa iyong pagkatao, ay tinutugunan ng biyaya ng Diyos na nasa langit sa pamamagitan ng iyong kaugnayan sa ating Panginoong Heso Kristo. Ipagpasalamat natin at ipaglingkod ang buhay na ito na ating tinanggap galing sa ating Panginoon. Saglit po tayong manalangin. Panginoon, maraming salamat sa kabutihan mo sa amin. Salamat na hindi ka namin hinanap, kundi kami ang hinanap mo at iniayos mo ang aming mga buhay. Panalangin po namin na kung paano iniayos mo ang mga buhay namin. Ang mga taong ipinapanalangin namin kung iyong mamarapatin ay ibilang mo rin sa iyong mga tinatawag at pagkalooban ng bagong buhay at makaranas ng tamang kaugnayan sa iyo tungo sa kanilang pagtatamasa, ng pagdaloy ng biyaya galing sa iyong kaharian, diyan sa langit, patungo sa iyong mga anak. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat sa inyong patuloy na pakipagbulay. Samahan tayo ng Diyos sa patuloy pang panalangin sa umagang ito. At hanggang mamaya sa mga pagsamba, sa mga... Lugar na meron ng open ng pag-worship, ating pong, uh, itaas, ating parangalan ang Panginoon sa pamagitan ng mga buhay na Kanyang ipinagaloob sa atin.